guys! Welcome back to my channel. So today is tuturuan ko po kayo kung paano mag-bake ng mini chocolate cake. So kung gusto niyo pong matuto kung paano mag-bake, then keep on watching! So first step guys is preheat your oven in 180 degrees. So dapat meron po kayong oven kasi hindi po kayo makapag-bake ng cake if wala po kayong oven. And then prepare niyo na din yung lahat ng mga ingredients. So now, papakita ko po sa inyo yung mga ingredients. So ito po yung mga ingredients guys. 1 egg, milk, white sugar, flour, yung normal lang na flour po. Tsaka ito cocoa powder at baking powder, tsaka oil. So, yung ginagamit ko is soybean oil. So, kahit anong oil, anong klaseng oil ang andyan sa inyo. So, okay lang po. So, now is magsisimula na po tayo. So, first po natin gagawin guys is i-crack po natin yung egg. Tsaka ilalagay natin yung milk. Tapos, i-whisk lang natin. So, next step po guys, ilalagay natin yung sugar. Tapos, i-mix mo. Next step po guys, is ilalagay ko po yung oil. So, 4 tablespoons of oil. Tapos, i-mix nyo na. Next step po guys is ilalagay ko po yung cocoa powder dito sa flour. So, i-mix ko po sila. So, lagay ako ng 4 tablespoons of cocoa powder. Tapos, ilalagay ko din dito yung baking powder. So, 2 teaspoon of baking powder. After guys, imimix ko lang po sila. And then after nyo pong i-mix nyo na siya sa egg nyo na mixture. Na-mix ko na po siya. So, after nito, ilalagay ko lang po siya sa baking tray. Tsaka, i-bake na natin. Ayan. So, guys, ito na po yung baking tray ko. Silicone po siya. So, lagyan ko po siya ng spray oil tsaka flour para hindi siya magdikit afterwards. So, ito po yung spray oil ko. Lagyan po natin. Tsaka counting flour. And then after, ilalagay na po natin yung cake. Yung mixture. Sarap po niya guys. Kuha lang po ako ng spatula. So ito po yung spatula guys. So,
ubusin lang natin kasi sayang. So guys, nalagay ko na po dito lahat. So dapat ano siya, balance siya para maganda siya tingnan. So now, i-bake na po natin to. A few minutes later. So guys, ito na po yung chocolate cake natin. So binibake ko po siya for 25 minutes. And then, ita-transfer lang po natin siya sa plate and I'll be back. So ito na po yung cake natin on plate guys. So lalagyan lang natin ng icing. So meron ako ditong chocolate icing. So ilalagay lang natin on top. Yan guys. So lagyan ko lang siya ng decoration. Meron ako dito. Ewan ko kung anong tawag dito. Basta decoration siya sa cake. Ito po siya guys. So lagay ko lang dito. So, ito po yung mini chocolate cake ko, guys. So, guys, kung meron po kayong okasyon sa bahay o birthday ba sa minamahal nyo sa buhay or anniversary nyo at gusto nyo mag-effort, so ito po yung perfect na regalo po. So, I hope you enjoy this video and don't forget to subscribe down below and pakiclick na din po yung notification bell. And I'll see you in my next video. Bye-bye!